Tambakol ay 120 per kilo. Yung mga tilapiyang Batangas natin ay 80 pesos per kilo. Good morning, Lodi. Good morning, good morning po. So, shout out. Ano to, tumpukan? Maliliit, 50 lang. O, yung 50 pesos na tumpukan po. Oh. Malalaki, 80, 100. So, dito, mga presyon po ng ating mga gulyasan ay 130 per kilo. Nagkano yellow pintuna mo, Black Mamba? Salaman 300 pesos. Tapos sa ano per kilo yung buo? 200 pesos per kilo. Good morning po. Magandang umaga po. Kamusta ang paliligo? Ayun, siswag. Ganun pa rin, medyo pa rin. Yan po yung mga kada tabo po ay 100 pesos, no, na mga tahong. Matataba pa rin po yung ating mga tahong, oh. Pero ang presyo po ay 320 per kilo ng mga Ayan, hipon. 200 oh. Ito ng hipon 330 at sa mga pusit ay 300 pesos. So 150 po ang per kilo, oh. Isdang matambaka 130 per kilo. So yan po yung mga isda natin na murang-murang mabibili. Ang mga sasa ay 120 per kilo. Yan ha, 50 pesos lang po yung mga tumpukan po ng galunggong, no? Tapos yung mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo, 120 per kilo. Na lang po ang per kilo. Ito, kilo. At ang ating mga isda, yung mga tawili 60 pesos per kilo. Ito po yung malakapas, 70 pesos. Pwede na kayo makapagpangat. Ang pagi natin, 100 pesos na kilo. Tumpukan po ng tilapiyang Batangas, 100 pesos tumpok. Salay-salay tumpok, 100 pesos din po. Ayan. Tapos hasa-hasa, may tinumpok, merong isdang talakitok. Boss Gerald, magkano yung salenga mo? 160. 160. Ito tumpukan na to? 100? Yun po yung 100 pesos na tumpukan ng hasa-hasa, oh. 150 na tumpok. O yun, 150 po ang per tumpukan ng mga alimasag babae. Eh per kilo magkano? 200 lang. Ayun, 200 pesos na per kilo po, no, ng alimasag. Yan o, mga tumpukan, napakarami, oh. Halos 2 kilo. Yan po yung mga isdang hasa-hasa. Magkano presyo, bossing? 100 lang yan. Ayun, 100 pesos nga, oh. Tumpukan po yan, ha, hindi po per kilo. Ganyan kadami po yung mga tumpok ng hasa-hasa, oh. Kaya na lang po nito na pagi. Ayan po yung pagi. Ako po. Shoutout to shoutout. Shout out sa'yo, Pogi. Lamig. Magkano ang per kilo, bossing? 80 lang yung per kilo. 2 kilo, 150 guys. Yung ating nakita at binablog po ditong isdang pagi. Tapos ito po talakitok, parrot fish, barakuda. Bakakuda. Magkano naman sa ano talakitok? 120 kilo. 120 per kilo. Discount pa rin ba? Good morning. Tayo po ay nandito sa Malabon Fish Market at mag-update tayo ng kanilang mga latag na isda o anumang laman dagat, no? So, isang araw pong pakikipagbakbakan dito po sa kalsadahan ng Malabon Fish Market upang makita o ma-update natin ang kanilang mga latag. So, ngayon po ay Mayo 1. Lakas po ng paggawa ng ating mga manggagawa. At holiday po tayo ngayon, no, dito sa ating bansang Pilipinas. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go.
So, unang bungad at update natin ang kanilang mga latag, no? So, dito po yung mga presyohan ng mga manggang hinog ay so, ang mangga po dito ay 80 pesos per kilo, no? Yung mga presyohan dito ng kanilang latag na tambakol ay 120 per kilo. Ito pong mga nasa ibaba, no, 50 pesos tumpukan po yan. Tapos ito po yung 100 pesos. So, yan po yung mga kada plato na kanilang binibenta na tumpukan. Golden Pompano ay sa halagang 320 per kilo. So yung mga tumpukan po dito ay marami na. Oh. Tumpukan pa lang po yan ng 50 pesos. Yan po yung presyo, no, ng Golden Pompano, 320. Alright, so yun po yung presyo po dito ng mga hipon ay 300 pesos. Yung mga tilapiyang Batangas natin ay 80 pesos per kilo. Good morning, Lodi. So, shout out. Ano to, tumpukan? Maliliit, 50 lang. O, yung 50 pesos na tumpukan po, oh. Malalaki, 80 isang daan. So, yan po. ₱100 pesos per kilo na mga alimasag. Yan po ay masarap sa mga gata, no? Gata sa langka, no? Na mga alimasag. So dito ang mga presyon po ng ating mga gulyasan ay 130 per kilo. Nagkano yellow pintuna mo, Black Mamba? Sa laman 300 pesos. Tapos sa ano per kilo yung buo 200 pesos per kilo. So yun po yung presyo ng kanilang mga yellow pin tuna sa halagang 200 pesos. Gulyasan 130. Tapos ito po yung mga malalaking mga yellow pin tuna, no? Sa halagang 300 pesos yung mga laman. Yan, 200 na kilo niya para sa mga nangangailangan. Yung sa ulo magkano? Sa ulo natin ay... Magkano ulo, boy? 240 na sa ulo. 240 po kada per kilo sa mga ulo ng yellow pin tuna. Thank you, Black Mamba. Salamat. Ang sarap ng paliligo mo, Black Mamba. Boss! Boy, ito ba shoutout? Shoutout sa ex ko! Ako, ma'am. Sa barin niya na ipag-red dyan. Sariwa-sariwa yung mga latag na isda, oh. Lapu-lapu, bikaw, tanigi, salay. Tapos napakalaki po ng isdang bakoko. Good morning po. Magandang umaga po. Kamusta ang paliligo? Ayos, Siswan. Ganun pa rin, medyo pa rin. Yan po yung mga
kada tabo po ay 100 pesos, no? Na mga tahong, matataba pa rin po yung ating mga tahong, oh. Tapos yung mga latag po dito ng talaba ay matataba pa rin po. Yan mo naman po yung laman. 100 pesos po. Tabo pa rin, no? Tapos sa lata, boss. O na, kuya, matabayan ka naman na taon natin. May isang lata mo. So, ang dami pong mamimili po dito sa Malabon Fish Market kasi holiday po, no? May 1, 2025. Unang pasok po ng buwan ng Mayo, no? So dito alamin natin yung mga presyo ng kanila pa mga lata, gagaya na lang po ng mga hipon na ating makikita at ma-update natin sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. 320, madami lang. Halaga 200 natin, te. So malaki po yung hipon, no, sa halagang 320. 200 mo, halaga 200 mo. 250 na lang lahat, malalaking sariwang. 5 piraso, 250, 50 isa. Pero ang presyo po ay 320 per kilo ng mga Ayan, hipon. 200, oh. Magkano kilo? 320 lang, 320. Yun po yung per kilo ng kanyang mga binibenta sa ating mga mamimili, no? 320 per kilo ng hipon. Dito tayo sa mga pusit, napakaganda, oh. So yung mga presyo po dito ng hipon 330 at sa mga pusit ay 300 pesos. So magaganda yung mga latag po nila dito, no? Yun po yung presyo, 330 sa hipon at 300 po sa pusit, no? Ito naman po yung mga alimasag. Tumpukan ay 50 pesos. Oy, shout out, Boss Lando. Oh, shout out! Ayaw Bakit? ka na magkulay, Boss Lando. Gusto mo naman alimasag? Hindi ka makakakan yan. Dito ay per kilo. Per kilo ng mga tawili 70 pesos. Tapos dito ay meron pa rin pong latag ng mga alumahan at balsagalunggong. Ang balsagalunggong po ay 100 pesos kilo. Alumahan 130. Yung presyo naman ng kanilang mga baby pugita na napakasarap yung adobo, 150 po ang per kilo. Isdang matambaka 130 per kilo. So yan po yung mga isda natin na murang-murang mabibili. Ang mga sasa ay 120 per kilo. Diba? 140, no? $280 per kilo naman po dito ng hipon. Pogi, 50 pesos per kilo ng mga alimasag, no? 20 lang kilo. 50. At ang ating mga tilapia, yan po 80 pesos, 110 pesos sa mga malalaking per kilo ng tilapia ang Batangas at 80 pesos. So ganyang kabagsak presyo yung mga bentahan po dito, no, ng kanilang mga isda sa Malabon Fish Market. Dito ay tumpukan. Ano darling, ganda quality be. Kahit ilalim niyan be, walang lumulang kasama. Lando, 20 lang yan, ha? Yan ha, 50 pesos lang po yung mga tumpukan po ng galunggong, no? Tapos yung mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo, Ipon ang ganda be. 120 per kilo.
Tapos ang hipon ay 290 per kilo. Ganda quality. Ayan no, maganda yung mga latag ng hipon ngayon no. Mababa na ang mga presyohan at dito po 130 po, dalagang bukid pa rin po na per kilo no. Hasa-hasa 130 per kilo. So grabe yung mga presyohan na kanilang bentahan no. Napakamura at sulit, talagang bagsak presyo. Pati po nakipagsabayan na rin po sa mga bagsak presyo ng mga isda. So yan po yung mga presyohan na inyong mabibili. Ang sapsap 100 pesos na lang po ang per kilo. Ito, kilo. Ang bilog mo. Dito po yung mga tumpukan ay 100 pesos, mga galunggong. Bro, mga plastic, ilan? 140. 140 po ang per kilo ng mga Dalawa. tulingan o gulyasan. Dalawa, tatlo. Tulingan po ay 120 per kilo. Hindi ko mapano to. Boss Lando, good morning. Shout out, good morning. Paano ba? Okay, yo. Ano ni araw? Sila wala. Ato libre. Sa'yo na yan. Balot na. Balot na yan, libre na to. Ron, kasing ka Ron. Ron, si Binta. Si Binta, ang kinanguma. Shout out, ayun. Nata, hindi kagawa ni Eric. Ayun, shout out kay Kagawad Eric Galliano, no? Dito po ay 280 naman po yung per kilo ng mga hipon. So yan na po yung nakikita nating update ng kanilang mga latag at ang ating mga isda, yung mga tawili 60 pesos per kilo. Ito po yung malakapas, 70 pesos, pwede na kayo makapagpangat. Shout out Pogi! Shout out! Geng geng! Shout out! Buhay na naman ang puta. So yan po no, malakapas. Nakita na siya. Ito naman po yung mga 100 pesos na tumpok. Yan po yung mga bisugo. Bisugong bato po no. Bisugong bato na pinagkaiba sa isang bisugo na original no. Yan naman po ay huling-huli sa ating mga laot sa karagatan sa ibang lugar po no. 100 pesos lang po yan na tumpukan. Ito naman po yung mga pagi natin, 100 pesos na kilo. Tumpukan po ng tilapiyang Batangas, 100 pesos tumpok. Salay-salay tumpok, 100 pesos din po. Galunggong, 100 pesos din po ang tumpukan. Boss Lando. Good morning. Boss, saan na lang yung tumpok? Wala pong kilo. Oh, may buto. Tumpok na lang, oh. Yan po ay tinumpok na. Wala nang po kilo. Sandaan. Ito po yung 50 pesos tumpukan. Thank you, thank you. 100 pesos sa mga galunggong. 130 per kilo po ng mga gulyasan. Mga 170. 170 ang per kilo. Yan po yung presyohan ng kanyang bangus, dagupan. Ito yung mga sasa at mga salenga. Ito yung isdang salenga. Oh. Ayan.
Tapos hasa-hasa, may tinumpok, merong isdang talakitok. Boss Gerald, magkano yung sa lengga mo? 160. 160. Ito tumpukan na to? 100? Yun po yung 100 pesos na tumpukan ng hasa-hasa. Oh. Tapos yung malalaking talakitok, no? Ayan, talakitok. So, shout out kay Jeff Baliw. Ang Jeff Baliw ng Malabon Fish Market. Shout out sa'yo. Oh. Market ka. Yun po yung ano per kilo. 130 na lang po sa mga isdang talakitok. Laki ito pa gaya ngayon talaga dito. Yan tinumpok po ng mga sari-saring isdang bato, 100 pesos. 180 sa mga pusit per kilo. Tumpukan ng mga dalagang bukid, 100 pesos. So, yung mga torsilyo po natin ay 100 pesos na tumpukan. So, maraming mga latag dito na malaking isdang talakitok. Dito naman tayo sa mga bentahan naman po ng mga alimasag. 150 na tumpok mo. O yun, 150 po ang per tumpukan ng mga alimasag, babae. Eh per kilo magkano? 200 lang. Ayun, 200 pesos na per kilo po, no? Ng alimasag. Ito po yung mga bisugo. Yung nakita po natin bisugo doon, ganitong klase po yun na inyong mabibili. Boss Lando. Shout out. So, ito po yung ano nyo. Si Boss Ruben. Tagay na lang, Fernando. Ah, good morning po. Ay, shout out po. Saan pa kayo galing? Paranaque. Dumay pa kayo dito talaga sa Malabon Fish Market, ha. Sino po siya shout out nyo po? Okay na. Sige po, salamat po. Shout out po sa pamilya po ni Kuya. Siya po ay galing pa ng Paranaque City. Sige po, ingat po. Thank you po. Good morning, bossing. Isdang papakol, no? Ayan. Pako labahita. Masarap na inihaw, no? Magkano yun? Ay, tumpukan na. Ayun, no? Tumpukan na po yung benta. Magkano naman po ang presyo? 100 lang yan. Yung 100 pesos na tumpukan. Ito, ang ganda rin po tumpukan, no? 100 pesos din po yung mga tumpukan ng mga alumahan. Bossing, thank you. Salamat. Ito yung mga pogi. Shout out. Yan o, mga tumpukan. Napakarami, oh. Halos 2 kilo. Yan po yung mga isdang hasa-hasa. Magkano presyo, bossing? 100 lang yan. Ay, 100 pesos nga. Tumpukan po yan, ha? Hindi po per kilo. Ganyan kadami po yung mga tumpok na hasa-hasa, oh. 100 lang yan. Tapos mga galunggong, no? Hasa-hasa, 100 pesos na tumpok. Tapos yung mga nakita po natin dito, yan. Dumadami na po yung mga latagan po nila dito na mga binibentang isdang bato. Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Agaya na lang po nito na pagi. Ayan po yung pagi. Ayan, dalawa. Ako po. Shout out to shout out. Shout out sa'yo, pogi. Lamig. Magkano ang per kilo, bossing? 80 lang yung per kilo. 2 kilo, 150 guys. Yung ating nakita at binablog po ditong isdang pagi. Tapos ito po talakitok, parrot fish, barakuda. Bakakuda. Magkano naman sa ano talakitok? 120 kilo. 120 per kilo. Discount pa rin ba? Yeah, bigyan mo na ito yan. Sa barakuda mo, bossing, magkano? 150. O yun, 150 po yung per kilo, no, ng barakuda. Yan po yung nagsisimula sa maliit, torsilyo. Pero kapag lumaki, ganyan na po siya. Barakuda. So, yun na po ang ating update sa kanilang mga isdang bato dito sa may bandang dulo, no? So, shout out sa ating mga dumarayo dito sa Malabon Fish Market.
Talagang sulit yung mga presyon na inyong mabibili sa murang halaga. So ito po yung lugar ng FC Villa Street. At ito pong kahabaan ngayon na ating pagbablog ay ito po yung Malabon Fish Market na lugar ay kung saan 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Paki-waste na lang po at dito po kayo dadalhin, no? At ito po yung FC Villa. So abante na tayo at may update pa tayo na latagan dito ng Tilapyang Batangas ng Malabon. Dito po yung 100 pesos na kilo. Ano pagsigang na yan? Tilapyang Batangas 100 pesos per kilo. Lahat ng kay Ate Jen Paxi, wala sang... 90 pesos. Magkano po bangus? 180 na per kilo ng bangus. Agustin, shout out sa iyo. Shout out sa mga manggagawa dyan. Ayun, shout out sa mga manggagawa. Yung mga masisipag, no? Lalo na kay Buslando na nagtatrabaho. Shout out sa iyo. So, tayo ay nagtatrabaho sa project site. Biro dyan sa Malabon, especially kay Brian Flores. Double pay ako. Double pay daw siya ngayon. Shout out sa iyo, Brian Flores. Double pay. Double pay yan ngayon. At Ito. saka kay Ili Bernardo. Shout out sa iyo. Ayun. So, magkano per kilo mo ngayon ng mga tilapyang Batangas? 90 na lang. 110. 110 at 90 pesos per kilo. Sino pa siya shout out mo? Saka mga sa mga FW natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na kay Kuya Jun Bukat. Ayun, shout out po sa mga OFW. Sa may Texas. At saka kay Leslie Rene Rabino. Ayun, shout out. Australia. Ayun. At kay Jocelyn Bernardo. Shout out sa iyo. Pabuhay ka kung gusto mo. Ay si Annalyn. At kay Annalyn Bernardo. Shout out. Nalasing na naman kagabi. At saka kay Richmond Garagara. Shout out sa iyo. Ayun. Umuwi ng nabutas. Ayun, shout out. Out. Kumombo ba? O kumombo. Triple kill. Triple kill. Na-combo. Shout out. Ayun, shout out. Salamat tayo, Agustin, ha. Thank you, thank you. God bless. Dito tayo kay Brian Flores. Tanong natin presyo ng hipon. Double pay ngayon yan. Double pay. Hindi pala, hindi double kill, double pay. Hindi double kill. Double pay yan. Magkano presyo dito? 320 at 380 ang per kilo po ng hipon po dito, no? Napakaganda yan, no? Bossing, thank you, salamat. So, yun na nga po at nakapag-update tayo dito, no, sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganyan po kadami yung mga mamimili na ating pong sinubaybayan dito po ngayong araw po ng Huwebes at holiday po, May 1, 2025. So sinubukan lang natin mag-update ngayong holiday kasi talagang makikita natin yung pagdagsa o pagpunta ng ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. Alright.